Guys, i-review natin tong steam eye mask na binili namin sa Lazada na worth 8 pesos. Ayun na yung mata. Tingnan natin kung ano ang pakiramdam niya pag ginamit niya na to. Ganito siya guys, pag binuksan mo siya. Yan. Tapos, ayan po yung lagayan niya sa may tain. Okay, suot na po natin sa kanya. Ayun na. Ay, apa yan? Ito ka. Ano yan? Ano yung tae? Itis manok. Anong nararamdaman mo? Ha? Anong pakaramdam? Naramdam? Ano? Bugnaw. Parang ba? Ano na? Okay na. Ano, sabi nila mainit daw. Mainit ba? Upat na akong mata. Ano naman eh? Yes. After 20 minutes na lagay natin. Tingnan natin kung ano yung pakaramdam niya. Tinakpan ko nila guys. Mainit daw. Kasi hindi ko nila Sabi nila masarap. nakaka-relax daw yung ano. Na-relax daw yung mata. May pagkain silang masarap. Kaya nga tinakpan ang mata ko eh. Kasi hindi ko makakain. At tingnan niya ang mata. Ano, gumanda. Ang mata guys. Oh. Ang mata. Ano masasabi mo? Ano, na-relax ba yung mata mo? Tingnan mo ang mata. Ang mata mo, mata mo sa kamaro. Pulang mata sa kumaro. Ikaw ba? Kay Claro. Ano masasabi mo? Babili ka pa ba ulit? Bibili pa tayo ulit ito? Oo, mga 20 ka karton.